Aya. Ano na kayo po ya? Aya. Ako, taon mo na. Ay po nagkabanante, tinanong kayo sa wakin naman akong daripon para program minunti tayo. Hey, what? Hey. Test. You've been away so long now. Don't you think it's time for you to come home? Your body is badly beaten by this war of life you fought a weapon of anger. Ayun, kami tan. Ronnie na inanong tayo kayo, to mandi tabo na ko to, may sinalo ko to, may yarik. Puni, yon na rin bayo. Spunti mo itong naman ng arate akong sumay na ko imi. Ibugin ka noon na rawaki, aras na waki na inanong. Kaya kinagin ko imi, narig ba, kang ati, turong ko na, ang aning kami ti tinatata. Para na rin na waki. Yara, presence, ano mga kung kumatatarik, kanon na ra. Kain de kayang bayo de tayo ka tamaruayo. Si kamari arora kaya risira yon dengoran de rio o kaya memata kuna ban de tayo kayo. De banan kamari na kuya ni kaban. Kanda banin mauri. Akuray. Era bataran na sasan na kanag de kanigina pa sa kunan wak inte tayo. Data gimag ang ayay ka narisira na ba yon de online ina non tayo kayo. Mana swak sa risira na nataka deswa asa risira na natataron tayo kayo. Marari karo sinakoy tinanong din non tayo kay kay sinang itawroin takaruayam ta kay ina non tatabuay. Sikakuha dito abanta ka bunam ta. Ay biar kita tu am tak kan jatay digay patirong wa kawag na koira. Pa na kay dira deswa. Akon tiotan ko wa kawag pa sinatay at atwa. Roni ray non jatay digay atwa. Asangan ko ano ang jatay digay at marway. Pasikani ko kay naran na si Yesu. Amen. Wa te sirak. Ato ayang ni mais. Arang kanno taya yo arang kanna taya. Patira, nanon tiara, ate isipong. Ayo harara sa ginagi ayon kiribas. Atapos kisinakuyay, sa ginagi narara, ate isipong. Mano ko may yata tayo ka, ate isipong. Ano? Ayuri nga teman na, day ni ate. Kanga tiraro tisipong niya ta. O yun na ba tisipong na ba inano? Tanong oran sa tayo kay sinakay rin kami. Na kung tiyaray pamuan sa kakawag. Sinataya, bayan ako maya. Ayaw ka kimaya tiyarayo. Diyaro baka nasyongo. Sinataya, patiray na no nakiyay. Ako tataka, tisipong maniray-ray di ako ragin kaway. Banjataka sa kapungan na nararas ginagaya the Seventh-day Adventist Church. Ang ano to si Punday dia na kung tatero hindi kiniba so sinabahan ka ngay. Tibong nga kay sibong at kuragi ay kakakanta ni nga rukun ta kamel. Pero ko ni Yesu. Oh. Sinadin ako si pangaray na nun tatay digay. Tibong atap.
Kana stegi na te isibong. Kita ka isibong. Stegi na te akan te bong ayatap. Akana sinak batira na nakin te bong ayatap. Stegi na te bong asiban ni ko na ante akin na ratata ni kiriba singka isa kaponga na atata ka tapas. Matatapas ina komentate nebera shapat. Ano nang data ni matang rest. Ano nang data ni kiribas moshirawa. Mangairang kana sila iria. Stop makangay Shabbat, tabas. Ang ayan ang kanya sa kuna kangan nagroy ngora nun tata kayo. Maraw. Tatay rigay sinadin na kwa. Terong makakawa kayo. Manda na taka diya to apasyongan ni kunya. Patira na nun lagi. Tataka tibong atap. Ayan, sinakaraw da katutan ng kanano na bahay mo eh. Ara pa yay kay patoy ito pa yay. Ari na ko yay aukantan nga babag pa. Sinarin ako at tinong. Tibong nga kay sibong. Uri nga ba tatabas. Tuwa na may buko ni kanuan suwa kita buina. Agi nga nagmote yon te mga ngari sinay. Ate pong ngayon, teki nagi. Pati pong anganagi. Ano ama ta Joshua? Mengki mo ni karika ki John nabay. Ate mato ni karukwa te pong ngayon. Ay kay kanuan suwa kita buina. Ano na raw ka na si kangay. Kana si wariki na suwa Joshua kita buina. Kuna tayo suwa na Joshua te man na irarikiw. Kuna tayo karaw ambay te buwa karaki. Kuna tayo pa kandiri yaran Joshua. Ate kawan suwa. Kuna uri nga te pong nga te tapas yung tabuya. Taka ni mawa. Kuna kari niya tamang masinam. Kuna tayo kamatay yamata. Kuna tayo veneni bure. Kuna tayo ra. Kuna tayo kebe. Kuna tayo matay. Aki ako kuron suway ka te buinay kay. Ano nang kana stima to ang takin niya kangay. Mane. Kuna tayo kamatay yamata. Papunin kanuan suway ka te buina. Kuna ba na ba ni kasuka te kantan nga kangay. Kuna kawagin na nabat te pong nga te tapas yung tabuya. Pari aki ako kuron na. Papunin mo na nabay na nun suwa kita buina. Mayarang kanya. Nga na natim na to ay kay. Ang kaya tatapos siya nakitim na to. Ane, te sila kaya kawag ya sinarin na ko yan tatay ay. Ni kari ba ito makuruwa kipo na tawa na kontinua ato kutaya ka na. Awasa ka raw mga nabe, mabaya, makaya ni kabaniya. Ante kay suwa ni pong. Ay sana magurari ka raw ya tiyaswa. Ay toki, ante kay suwa ni pong. Men na maguri ni pani ake karoy. Ayatok in the kay sibong. Ayatok in the 7th day. Angay saranira yay. Pakain. Ay nokyo kita takay. Inanon tayo terong tayo kayo. Inokyo kibana ko na ni kokirang kanya na ko ni kinakira. As kinakiyay pangayra. Kain te kay sibong ato. Iaton wararayay. Iaton wararayay. Pero ori pa sinatagin na tiyarayo, ano ko kata kapara-para, ari na ko may tiyarayo, ba na no nagiro intera. Ano no Joshua, itoki, inte kay sibong. Yaki maguri inte kay sibong. Esa pat, inte kay sibong, inte dati ane pera. Rest ke musirawa, inte pong ate kay sibong. Joshua, ikoroiro at kay sibong, kita kay suwa ni pong, tabuya. Pag yoy nang geto giyay man na maguri ni Bane, agi kariki manikaroy. Ano na ka na Joshua, ikaroy ro at pong anite kay sipungan. Ay katabu at pong anite kay sipungan. Ponsi te pong at kay sipong ay katabuak. Ponsi te pong at kay sipong ay katabuak. Wow! Panya pun tagi na kintirong. Kung nga kitabuwa, agi katabuak. Tibong nga katabuagi, te kay sibong. Awanin bugin ang kay saranira, the 7th day. Te karoiro at te kay siwanibong, ay tabuya. Te takay, ay tabuya, ikokuruwak. Ako na ikokuruwak Joshua, ay ako na mga wayat yamat. Ningay, te pong nga tabuya na nun bungin ti wiki. Pari kakawagin kan, siya tayo pangayat sa kay sibong.
Tebong nga katabuak. Tsaka isipong, tebong nga tabas. Tsaka isipong nga tebong nga teka nagtatani matang arrest. Mara nga irang kisikatang nga kanga siya tangwa na ba teka ni Shabadan, Shabat, tabas. Maka nasipon na iriaroy, Shabat, rest, mosiraw. Akan niya para nanon tatakan. At akin na ginanon tirong ngayon, ikaroyro at kaisuan ni pong, kita kaisipong ay tabuya. Dapang ay tab, kaisuan ni pong. The 7th day, kita kaisipong. Ay menayate pong nga ni nanon pong ay kaisua. The 9th dictionary, aban ni Boroy, doon na bayo, ay ataya, pasata day, the 7th day of the week. Yataya na rin tayo yung sila ginikangay. Ayara kayo sa rin na nung dictionary. Tayo na rama. Sinanay ay kayo, I mean, sa rin na kung na ba na tayo kadeswa. Noria, peka giraron, kinakin tebong nga tayo sipong. Mana tayo kadeswa, Maria kinakin tayo na ba. Hindi tayo yung. Ayo, the Webster 21st Century Dictionary. Ano na? Iya kirang ni man, ay kirang ni kan. Ayaw po ni kapunga na akin na ba? Ino ko ni kapunga, datay na ukarintan din, the bunchas, karaw tayo kabayag yung sikay. Ayaw nga na kita karin tayo, ay rin tiri-tiri as of the day, the 7th day of the week. Bahay mo na may tapo na. Ima naman sa kay sibong, the bong as of the day. The 7th day, the Saturday, the 7th day of the week. Anya, ay ginag, then ang dictionary kakapungan natin. Takaranta, erang ni matatangkan. E muna kita pong man Sunday, ay ngayon ay kinagin takaranta, kanakunori ang tapita, ito ka uraw Sunday, ay banin Saturday. Takaisuan po. Takaisuan pong, ipakaya takaisuan pong, para sa sanukuan niya, pangaya takaisipong tatabas, ipakaya, hindi pong Saturday. Tara mo ni pong in the week, Sunday. Kawo pong in the week, Monday. Ngayon naran din kiribas, sipon naran na ba, siya na Monday, pati mo ni pong, mantugin tatay, ano kunuri na batayan ni karenta rin ni kiribas sa tabewa. Apo ni kinana ba Sunday, amo ni pong in the week. Arya, masih nakasigur. Sana kung nanataka tiyatwa, paano ba ni bubuwa ginikin kan? Luka at matinua, agi po na pimewa, at ako taka na, at ako tano, ay manaturo yon na ba, ni kabanya, ni karakulat tawa tinuan sa tanimayan tayo, ay mauna o sintay, o tantay, ay rewag ito kunimanya bantiatwa, inuka na, ay tete Yesu nti pana ay kura-kura, ay kangay tamaw, ikakita mo inano ni Baim, ang kiyasan na tongay ay met. Ito kinakipaimet ni Yesu, tanimayan, saran na nandatatan ni kiniba si patakan ni Mabong. The Friday, Jawa tenua, ane tatay ate kinakiyay, eto etawano ay menatiro yon tiapa ni kabanya, ni karukwa, Jawa tenua, Ajar ate pa yari kimina, round tatay di kay, freeze do tanara pa yayo. Ato ano, ruga ho metenua pimewa. Emena toro yon teba, ni kabania ni karukwa tewa tenua, tatani mayon tai. Ay mauna ho tantai, ere wagi rokin mania bentetua inukana. Ay tete Yesu ti mana kora kora kangay tamaw. Ika kita mau na no ni baim.
Ang kesa na to ngay, ay mati, datan mayon tayan. Debong, asaran na natatay ni kiribas, patakan mabong. Yara nagin, debay para debongan, luka wa matenua, kibuna ni mabimawa, ani mabimawa, takutaka na. Ang debongin kataya ng ngari, ay akan tatabas. Ano na, kanata ka ni mabong, ay mati Yesu yay. Ay pakantay, ay akan tatabas. Kangaya po ni Bari nangin na tepong aning mina. Ate pong aning mina, si Banin nataya, narataya ni Kiribas, siyaran na pati ko ano pong. Ayaran kaya kan tatabas, sinta tani mayon tay, ipukin na paya ka ni tay. Ano na, tekora kay, aking maguri matatay. Ang maguri matay. Pangya ka ni pong tay, di ba kan tayo, Friday, yari, kita ka ni mapong. Ay tayo ginagi. Iyakan tatabas. Away na napakayari, may kari raya, arimi, awataratin din, makabirian na batana. Awakaroy pa'y kapuyara na makabira. Awamuskira waya, tatabas. Dawamin, tesuaris tagin ng demon dong kung tatay rikiyay. Rikiyay tatabas na kay? Rikan tipay pa. Awatabas ni ka nga, iyakan tatabas, sige pa kantay. Irang naruang kan, matinukan na pong, kana sinabukin na tinukan na pong, bana mo tatabas siya. Yakan pong tayong tatayari, ay rin ginagi, yakan tatabas, awa mo sikirawa yan tatabas, doa min suwa. At suwara, suwa akitebuyin na. Ay pun di po karangay na ako yung suwa akitebuyin ng kanawa pa si kangay, kung natay ba ni Bure, kung natay ra, kung natay ka mati yamata, at tatabas, kasi kuwa. Epo ni bana ba, na po si tabu aro ni kawagin na, makawagin ang suwa, akinikidan. No, sa aking ay matang, ay yakin ang tangiri apan na kapungan natin tatay ni matang, awkatan nga ba na ibubuwag, tatay ni kay. The right in the New International Version, the Bible rakangay tayo na, it was a preparation day, and the Sabbath was about to begin. At the preparation day, tepungin ka tenang. Tibongin ka tawroy. On the New Living Translation, this was done late on Friday afternoon, the day of preparation, as the Sabbath was about to begin. Friday afternoon. Ano sa taya? Kana Friday afternoon, ang kanya tabas. Awan niyo po kinangayla kay kain ti sipong. Kanero ko ti Friday, simuan tayo mo sirawa, pasikatawroy ra, imahin ti tabas. The Good News Translation, it was Friday and the Sabbath was about to begin. Haya pun tira-tira na ba ikan? Iba kaya kay sibong at the Shabbat, ke the rest, ke the Mosirawa, ke the Tapas, iba ka kay sibong. Ay ba kaya kay sibongan, iba ka the Saturday. Ay ba kaya the Saturday yan, iba ka ni bakantayin the Friday, ay nang bungtay, ano na, stats, atagin te bungan, mangge bungtay. Ano sinaro ko yay mina? Mari po na, si barang kanakangay, aka mga bungin na bayo, okay? Awarang ka na ko tawam, tabas si metetay, chaw iraw at tabas. Kachawawan mo nga, kachawawan mo, kitipin mawawa. O diba, niyata na kinakon sining at tatay ni kabure-bure. Yara, ako yabo ni kiriya ba so ibem, ako agate, emet yam tay. Madiyaswa, yapon siya nang aniraron tarakin tatay. Asinatay, apasaro ko te pong arimina. Ngayon ito batay, yapon ko na niya kangay, kakiyatay, baya ka ni pong. Ang mouse ko puno ko na ni kangay. Mga pong inabayo. Mga ro ko na ba te pong abo. Ang kanya dire-direng kan, it was Friday, kanin te karendan, and the Sabbath was about to begin. Kaya kan te pong arimina, Saturday. Sa ko na sikip te pong na konti pong aring mina, ang kanano, pasutoy mo na kung konti pong aring mina. Ari may main. At irati pong aring main Sunday, Saturday. Pau, ikan na kung Friday. Payara, pari akaning kan, itatabas, na konti pong aring Saturday, pari pundan, ito pong aring min Friday. Oh, ruga wad matinuan mabimawa, ante pong inikatayan ng ari,
ayakan tatapos. Ayakan tatapos. Friday afternoon, ayak atauran kami atay, ayakan tatapos. Akan ayakan tatapos, ayakan ibong. Ayakan ibong tay. Ibandaro tinukan ibong. Ayaran kanya dire-dire, Yesu matin Friday. Ewata kina kontiruan ma jarin na kon imain the Sabbath. Rest, Shabbat, Mosirawa. Inanon tiruan matin debong roy are Shabbat rest Mosirawa. Ayaw siningay. Awas mo ni banan na tayo. Ya dari ramana na ikakabungan na de baka de isda sigaro da sa kanya sa kainan. May banan na tayo dyan na ba yung Yesu Sunday mo ni pongin the week. Ang kanya dire-dire na ba? Ang ayabon na singkan niya, ang kanaro ko Sunday, yung Yesu ang kono no yara emosirawa. Rest in peace, arata dada sa kabungan na. Shabbat. Panya na rin no itatakan. Bada nga, yung masisitang what the pronunciation. Hindi ka nga, Shabbat, sarili yan akong tapas. Pau, paano na kumanta tayo ni Matang nga, Shabbat. Ang kanya-kanya ko na rin itatakan to, nakagin, the mic. Okay? The mic. Tata ni Kilibas, the mic. Okay? Kanya ka yan. The computer. Kaya nga siya, kaya ni Miyang, kung nakaginti si Jowana, kaya ni Mayag, kung si Jowana. Okay? Ang tabi tayo, yagi po mo angin. Tabi tayo, yagi lang po mo angin. Takap. Akan na iriya, tiyamangko. Yara ka ni kisaban na kaya na ba, tiyakap. Tirara na, tiyakap. Okay? Maria ka bari sa iriya, tiyamangko. Patiyapay, yamangkong ko. Okay? Awayan ng kanya, tayo ka ng kanya, tayo kinagigay. Shabbat, akan na iriya, Roy. Rush ni Matang. Ano kinibas? Mosirawa. Yesu, Mosirawa, ayata, tatabas. Mosirawa. Debong nga takay si Wanbong. Inya kinanunduan ay main takay si Wanbong, ay Mosirawa. Tere-tere roy kanya ba, siya the day is the 7th day of the week, apon takay si Pong. Ay tere-tere na ba roy kanya, pati tabas, ipon ipakararoy, the 7th day. No. Kasi na ko baka nga tirong ngay, kanga po si tirong ni Kongura. Mani banawa mangori. Aminitan Evangelio nga indero ni Kaisbong. Nakanang ko banawa mangori na ko imi kain takabegway. Pontaben, tekare sen Kaisbong. Bana kano to nakatanota. Nako ni Kiribas kakawagin te bongay. Payo te bong. Atagi naki. Padetua, yakitangiria, bana uruakakis. Ningay, tibong nga tabu ina nung in the week. Ruga metenu api mewa, ayatano, ay menatero yon te bani kabania. Ni karo ko tawa tenua, tetani mayon tay. Matayo wapi mesu api mani mewa, ay ruan te bani kabania. Mangketa wano, ay to kitawa tenua, tetani mayon tay. Apo ni poro ay na kaya kurubogin na natay Yesu. At tapos, ibon wakan, kaya bakantay Friday. And ano na, panikarikan ni Pai, temang kuruwawa kipo na tawa na kontinua, at yaswa karoirwa, te kaisuwa ni Pong. Te kaisipong. Ang kaya kamarani raya ba, aham nahara na kurubo, pasina na kontiyaro, te kaisipong. Mari sa kahit tawi ara tanda iri may muana. Sa ko kunani mga iri iri kibare do ginahom na ray kaway may yataw tira iri han ma pon na yoro ang kanya takan. Te kay sibong nga te tapas. Ay tabuya bagyoy nang giato giyay man na namaw ko ni banim. Agi kariki man karoy. Karika ni bahay te makuruwab na tenua to takan. Una pong kami pong ni maguri. Mapon te tabas at mo sirawan tabas. At pota kiatam at kay sibong. Pari pun tapuak mente montay. Ikatapuak mente montay. Awa mi na yayu tayan jatayan. Baga te botat nama tayan siya hindi niya jatayan. As baru ko riki muna yutay. Erang daru agay maron na reka nga tegi na ginimoni karikan bay. Ang ayatahan ibugin ang kay Joshua.
Epun ko ako takan jataba sirona. Pagi kana ko suwa kita buina angkero kon jataba sa tak. Kuna uringa. Pau raw. Anon jataka kuna uringa. Kuna ki maninga. Bana yai jatai jona bayo na maninga tebongan ni yai. Na tebongan ni yai. Jona bayo na kinora kakawagin tebongan. Tebanan bebe tena ko iran jatai yai. Amangori. Ano bugina? Kay sikawagin na tebong at kay sibong. Dosin ako tibi manu atok tayo ka na. Ono pong ngampong hindi ko at kay sibong pun jatabas pun nakiyayay. Ayo tayo kaya sibong ni terera. Eswayro ko suwa kita buina. At akin nagpasibong ni terera. Geswayro ko suwa kita buina. At rati pa yari ki. Riyate ko rakay kay. Akamen suwangagi. Panari ko itayad na marake. Iman jatabas. Ano na? Kaya kami nikawagin na kitabas ay. Inge. Ngiyasway na nga nagisuwa. Agad buina. Now, matawag mawawa. Agi po natin ibi may suwa, ibi marwawa. Ayaw ko taka na. Ayaw ko yaso na ko ina. Kung natangin na yun, ayaw siya manikap. Esa malais, eigosi. Suwa ke tebuin ake eigosi wawa. Kana ko tangira teatua, anga ya tore mauri teatua. Tai menderi aren teatua. Tai tore mauri bowa e kakaraki. Kawagi na tepong ate tabas, anya ko tan tangira man akon teatua. Ya kipita teswa Yesu. Pare men nan tangira hari, awana kawagi nan tesu. No. Ake ate ba ya uwaki kan. Suwa kana wuwa kana te tagi na kan. Woni ka koro rawan nanu naratangira. Na kon tia suwa ni kawagi nan suwa. Ake te buina. Tangiran tia suwa, tangiran dom. Sitabo makawa. Ko kawagi ni yakiawang kana ko tangira tia suwa. Ko kawagi ni yakionawang kana ko tangira rom. San? Ko nakangantangira rom kana ko kamatya. Ko ke veia. Ko nakangantangira rom kana na ko mendereia. Pako kumatay. Kapara na kuan te tangiran. Ko nakangantangira jetu ang kana na ba. Ko tare mauri po ay kakarak. Yuringan jatay na imena girismas. Ay takarwaya terong ayo. Ay ko na mateman na ay po ni kaya na kuhay na ba. Kukuha na ako. Ero kukuha waro. Ang ay tao. Nga nga. Bukot takarwa, bukot ako ba. Istaro mauri buhay kakarag. Siyagi kuhat yan. Sitagi na tapuwa kitaro mauri yan buhay kakarag. Ginanon na nataya ka tiyatwa. Ano ba na nataya? Ang kanahan na bayaya na magin na banor yayay. Ang kanya ko rin na nataka pa na kung si Modio. Ari ta kawal si Modio denu at manuwa. Yang anak kita pati para. Kapaneron tamo hindi atua. Imene na nakonteriday. Katan na baka jaman na ko ina. Mga kata na ako na wananan tiroy. Siya ngay ratan way at yun mak. Siya ngay ratan way ko na mo ni mak. Daw way kakamtang ira kinta tayo digay. Mato asin natakar way at yun. Tira na tayo kay Yesu bugin tatabas. Gekota kanikinayan doko na Yesu matugin diyan nabay. Ay tayo na batuwa na may buko ni kanikinayan doko na matugin diyan nabayo. Di ba yan?
anak kayak, ikamaingak, mandayonimak. Kaya Diyos wa Yesu, tataro, baka nagbili na kung tepong at tayo pong anja tapas. No. Ito akin natin kira, temakuruwa buki mo natin. Tira po kinakawag pa nakawag na tapas. Ayang aniya na ba tapas, paanari ka kanikinain meron na umanga iya, pangan na tay, mapunyo angay, ay tabuya. Kakawagin, ikawagin ang tatabas. Kakawagin, angay da sinariya hindi kapakain tatabas at saka isipong. Paya tire-tire yay. Asikan kinayak, irunti aso. Pau, pare po na nito pong, ari katabuak. Ani ngay, at saka isipong. Payaran ka katabuak ito pong, ani at saka isipong nga po nga katabuak. Mari po na ng tayo katyatwa. No. Katabuak kita kay sibong. Buong nga kita bewa. Aki katabuak. Buong nga kita bewa, katabuak. Ang ano to siya nga takatuto. Nga itabas na siya kari siya ni kay sibong. Siya ni katabuak, inimuya ko waway. Ayan ako na ba? Wala ka na yung mga tango mo katabuam. Ang nga yung mga nataw. Kung tango yamo angkay, yung mga tango yun po nga rin mo yun. Iya po siya tango katabu. Iya kinagiyaro ng kanya, iya siya ni Bayri, iya Joshua ni Kakurwa. Ayan ni Joshua, ipon na kimanika nga na meron na nababayri. Gipon kak, ipon ni kasikuwa patira. Ari karo iya Joshua, iya kukunan ni mga pisya, diyan. Karawag tatapos si Bugin Nantay, ako na ko iya. Karawag tatapos si Bugin Tiyaw Mata. Ay karawag tiyamat ay Bugin tatapos, mga yawan tatapos na ba na sin tiyamat. Tatapos, karawag Bugin tiyamat. Awan tayo tiyamatan, ang kuy, angay. Kung nanin po tayo kayo, ano kuri aram yay. Karawag tatapos si Bugin, ako kuri aram. Ano na tatapos siya, karawag Bugin to, tinahin ni Maniki pa ba natabas? Kita tinahin na ro kapahan tabas. Karawag ito tabas, ibukin jamat. Awan tayo jamatan, abo ni ngayon amat. Ayaran ka na isda ko pa ngayon amat. Ayaran kanya pa sinakunan, nibilin ako mente pong kakawag. Ito ko ba kakawag? Asin nakabunga natin tayo kayo. Kana ito ko pa ngayon jamat. Ariyay, nikawagin natin tabas. Pangaya karawag, ibukin jamat. Yay, pitagin sa tabas siro ni Yesu. Matayo, mawati bimesi wata kutakana. Taita ko inanomi, bayro ko ba nakakit sa suwa me brabes. Yagiro ko ba nakakit, bayro ko ba nakakuro bugina. Roko ni Yesu diyan na bayo. Eapon nang inikahang kanan ilo ko nipitat sa tabas. Eapon nang kahang kanan ilo ko nipitat sa suwa. Pau, enakabon pa diyan na bayo. Para nang kanya puno ki bahay ni kabane. Eu kite kimoa, eu kite veni ni bure, eu kite tekeve, eu kite aberi no ki bahay ni kabane. Ay, yara ya buti siri-siri kay au ruwa Yesu. Kaya pun nagurwa. Si urwa sa tabas. Ang kanya kang angkan. Urwa sa tabas, may yaguru suwa kita bewa. Ato ko, yung maestro no maestro no yan sa tabas. Pare maestro no ato. Kaya ko Yesu ay urwa sa ibita sa tabas pa yagini ki wan to wi to yara ni kyo ya maguri. Ani sa gibita kin sa tabas. Anne, kau ngagi ayutaya, yon te bayaran ke badioro los. Ari ya itu kin nakona kom, kona utang kaveri dari kim. Ya para ja bayro ayutaya, ko agi riya inu uta ja kaveri bayim. Au, pakotabas. Ketabuak, ayari Yesu ya kanga. Ang kana ba kati, teman inanon teman ba? Ay men na ko ring metenan. Ko ginakon nanay. Kita ya kanima jana, yara. Sa tani nga ito kinsa tabas. Yak. Oh, Yesu, yagro ko nurwa sa tabas. Ikato ka sa tabas. Ero ko ni katamaro, ayakantan nga yuta ya ba. Yari kiti suwa ba, isi ba yakan nga yasine buyaya. Genariyay ne bo dia tu anda ya nga yak. Si manangam may kay ni kangay kutugi kay. Kuta ay bun sige, ito ba yan, ba nga yung kuta ang kawir ko nakasinisini ya. Gi?
Karawa kita tabas ibukin nantay. Karawa ki bukiran ikapan. Yon iti bimewa kibuna iti bimewa ataku takan. Kana kam tangiray. Ato umin na uswa. Atira na suwa Yesu. Sasya nuri. Kano ko tangira tiyatua. Ko tangira ro. Atira kanuan suwakan. Awa ko tangira tiyaswa. Unowa ko tangira ro. Wag ko na ni ko tam tangira na kundam. Kana ko ki kawagin at tirong. Kana ko na ko ndiri yana benso ko tamam. Na ako yung am ndiri. Ang kanya ka nga tangira tiri. Ay kangaron tangiran tiri. Ko bu ni manang ana ba? Itangira nga tiri. Ang kanya kwara. Yan ako mo ni ko ben may pun tangira tiri. Kana ko tangira tiri. Kawagin na suwan tiri. Anya ka para-paraan sa tangira. Masagare itangiria. Aki ano ni kanya. Anya bari yaki makuri kanuan sa tangira. Ruka di metenua kibuna di buina atak takan. Ayro konja. Ano nanata Yesu. Ay takin lagi. Kapara buri main metena. No nanata Yesu. Ay takin lagi ba Yesu. Epon kinana pa tabas ya kaisip. Ano nang kanne kain sa kaisipong intabas. Pon na kaya na uwa pa yote pa. Ari tamana. Maria. Ari sinana. Sibuna ari Joachim. Si butoru na, si bumano na, si butatatara na, marana rin. Aban ng tabas, hindi po nga sa kaisipong. Aban ng tabas, hindi po nga sa kaisipong. Ni maguri di matinua, awabi mewa tako tayo ka na. Ang kiyosin ako man mania ba, awa bubusi pa na tayo, kinakita kaki na kuya. Hindi tabas yan na ro. Ang kiya para di kaki, di bota gari, awai ra bauro me pare na bayuta ya ikabas mamata ai ka tor meuri ajeswa ai ka na kinanoia angke mangaro ko tabas ai ukuri ni bane kain je kawa ni bota kit nongora na nataka jesu ro tisisirak kana pita ki tabas sinusin Yesu ai tabas sira tagi na giminu sin Yesu ayo ni makuri ari sina ko terong rongani makuri de mesu wa ta kutaka Pauro, erin nako, nayaro na, ay te paipara, tinunga te tabas, ni kaparana nun te paipara. Apon tabas sinabana riri Yesu, nke kita niya bayasan mo si mantemats. Apon tabas sinabari bungintay, nakuno bungintay, apon tabas sinabante Saturday. Tiwata mens, sakay si Wanabong, ponte tabas. Tinuta mens, sakay si Wanabong, ponte tabas. Agad ipitagiyay. Awan bugina. Kay kanuan suwa kita buina. Tuwa na may buwa ko ng takawan suwa. Kung nauri nga, tipong nga tatabas tabuya. Kaya kay sipong. Pabon na natabas, Yehova ay aswam. Kakawang oras ba na tayo kita minam? Aya kami niya na ba takarautak? Amon de bas. Ma nairoramang ko eh. Ako ng oran sa tayo rikay. Tatabas at aginak ikay anatabas Yehova ayaswam. Sa kaya tabas yutaya. Sa kaya tabas yutaya. Kaniya kangay na koy kam tabas niya tabas yutaya. Akangay na koy na anatabas Yehova ayaswam. Kanakuta ko ba aswam Yehova awan natabas ta kay sipong. Marok apon tagin na Yesu. Niyo na ti bimaw at menmawam. Kanakanta ko baka puntang irayroy. Tuminaw siya. At ikamaning nga Yesu ron timan na sarap ako. Ay raw at Yesu. Ay. Aka nga na tayo kay Yesu. Tangira atuam, tangira ram. At wari amaning nga nakurik. Mayabon si wawa. Ay minaka nga Yesu. Suwa maburaba sabi ng taurag yon. Suwa ay kawuway kay. Ya pa rin na ba ikan? Kuwa ko na ni ko tangira na kunti Yesu. Kana kuwa kawagin at Yesu. Kuwa ko na ni ko tangira na kundam. Kana kuwa kawagin ni Yesu wagi ono. Oh. Yang hari kita tua kawagi buat ko Yesu wagi at buinay kay. Parang ngayon sa tapat sa mga taraya. Kangay roy ni kita kele. Tisiri amat ya pun kami amat tisiri amat. Kuwa pun ni bure kakayak. Teveni ni bure. Wanti rawata. Timatay, kangay roy timatay teutan. Kanga tiya kakian. Sa mga bun
Atare maurian po wai kakarak. Bundi kinabaro na. Ki? Mandirian na rin tiya tuwa. Kangay rawat, miya kinang rawat. Sawari kang kanyay. Mato yun mewa di meruwa, takutaka na. Mangayay, panirion tiya suwa, tuwa na. Meraw ki bokon suway kay. Mandiri yon mata tiya ruway. Ay ato nga ki pamuan tiya mangori nuwen tiya suwa. Manim, ito umin suway kay ndiri yon mata yay. Ay nato nga ki bakan na to, nuwen tiya suwa. Raw, ake tiya suwa, abuburari ki, awake tiya suwa wariri ki. Abo nanere tiya kinak. Kau tiya suwa tuwa na. Ako ba nuru suwa kinikiran. Kwa tata ba? Nake nikiran. Atago na uwa tinipi may suwa tawtana. Atago yesu na kuya. Kuna tangira yo ay so manom ni kabanya. Atama mo ni kabanya. Wana mo ni kabanya. Awayeron na bari ta uwa. Kuna tangira rom. Ayeron tangira mi boni rom. E bana te suwa mayata ka braba sintaura gyon suwa ikay. Atago tabman. Anya te kin na yesu kay. Raw. Sa santa kin may main. Ayo te sama. Ayaka matena ro yebera. Deswa kau ang giya ko kagidongorongon te mana ngari mayro esbuni terara nge kana kwa nakabanian maroro mote aiswang niya na beroy te bari punta kin na ba Yesu kona tangira yo Yesu manom ni kabania tamo ni kabania ani kora ni kabania ya ki bo ana no tuwari kamani nga Yesu tasi kona ni kangai ingan ki seriri tayo ki pasin nang inora na pai para imay na re ya kamani nga Yesu ayari Yesu emang kamani nga tangira Yehova Yesu yaki karakara. Epo ni mang karawana ba? Anaki ni kanuan te paipara ni kaya kaya iti sara ba kawari. Eyang tangira yo manom ni kabane. Puni kanuan te paipara. Kanuan te suwa kawa. Kanuan te Torah. Kanuan te suwa ari te agina kaya te bokin suwa. Agini mawa. Anak ko ya ibonga. Tipi meruwa ti mewanua. Mako na tangira rom. Nayaron tangiram iboni rom. Yo vangay. Epon no giroy te payan. Ano Yesu yaki karakaraka. Ya kauri nga sarili yari aswanga. No, kurang da baka umarori. Kuno gira te boga Yesu akawa, o gira te boga ano ko ibonga, abo si jaro na banya takin na. Tangira diatwa, tangira rom. No. Maro ka pun takin na Yesu. Ngi ko ta kaniginayan, dogo na matukin sa nabay. Kuno tataro. Kuno agbilin ako. Manja tayo bong aman jatapas. Paanya tatayari ko yung panigili na giya. Yutay ang tatayari. Nge tagi nagi. Nge kote-kote at temanya bari Yesu. Ayuruwagi nisibay. Eidi. Panakawiya at kora kaya unumane. Pero kung tatay ang braba siya nga Yesu. E bugin uruwagi ang temporan tatayari. Materate pa yara ni kakawag. Yari ba urupeke pagkat tempora. E urupeke pagkat tapon taro mauri. Te bayamon tira ni kakawag raon tayo. Wag ko na urebekia kawagin ang jabong ayata buat tapos mayroon damata ayon ni magina Yesu. Buwan ta kawag yan. Takatanwata na kontian nabay. Takatanwata ayo. Aya katanwata ni rakit ni man. Takatanwata ayo ari katangag buna diyan nabayo. Takasos tabi mewa kibunuan wa takutakan. Ay nora tiana na teman na paikipag painukan ni karawa. Ay iraw na te Evangelio ari kitotok. Pai na tegi na yay na ko yama ta gyama kayo nabam. Ano ko yaboto namat ni kabanaya. Mabarong ang matayan tete manatan namat. Mabarong ha. Atayan tete manatan namat. Ang ila ta saranira patinatan namat. Matayan tete anak ko. Ay ni beso ang tatay rigay. Ayo atirorong sa takarwa yan ako imi, matiroro Montebas. Aya katano at aniray ka tiniman na ikay. Atiraya katano at aniray kay. Inorat yan na timan na bagi-bagi bahinukan ni karawa. Aya iro na Evangelio aya kitotok. Takan tirorong ay roi niya kiyatogin na. Aya tagin na ko yakya mga kayo ang tiyaba. Ano ko yabutan namata ni kapanigin. Matayan teta manatan namata. Kangain te pana kura-kura. Iya kiro ko panahon te pana kura-kura. Maya kangain te pana kura-kura. Tua. Akam nangan na tinabuak. Pero ko nawa naman kita ka.
Kamna taro mauria. Tuwara karawa manaba. Mamarawa. Makuburak. Tanong ora. Tani matak. Oy ka kamda kata kanta tayo digay. Tekatano atay. Te pero. Ay katangaki. Pati na kong taro mauri. Apon tinakuroin taro mauri. Dain te taro mauri. Atau di sini kan taro mauri ati atuan kato. Bungi ibu na. Apa na ibu na? Ay lagi dari kian. Mapun kakor taro mauri ang Joshua. Ate pong, ate tapas, ate kaisi pong. Epon kakor. Pau. Pare te pongan, ikatabuak. Aba na yan ni Raikay. Awewete. Ako na taro mauri at Joshua. Ako na taro mauri at Joshua ariar. Ikarika, karawa, manaba. Iyoking kanya te karikipay. Ano nang kan, yay te pa yung kanya te akin, te karikipay. Pasi na taro mauri yay te sa karikipay. Ate natin pa yung te akin agyan. Kanakam nora suwa kita buina. Ayay, angina. Tano ni magin jawan na bayo ataw. Kana ko nora tiki buwan niya kiyo kinakon te karikipay. Maraw, sing kana ko wala kasi tiki buwanua na konte buina. Diyo sinako te makuru wabuy. Mawara kang kanya tiki bute bima te wana. Bonin diyo sinako wabuy tayo kan suwa ka na te buina. Yaka nga tayo ka na. Paya karawa. Yo, maonaba, mamarawa, mabay ni ka ba na kinanoya, inanon nunupong. Yo, king kanya rin tayo kanya dyan, ranin te kosus. Sa king kanya, pa bibit yung kanya dyan, ranin na konti taro mauri, hindi pong, at tabas, at kaisipong, at 7th day. Ito kinikaroy pa ni ka ba ni, hindi kaisipong, the 7th day. Mangayari karoy ro, at pong, at tabas, yoma, ay tabuya. Ay tabuya. Siya kitirong nani kayay. Ang kanano bakungon sa muantay, siya kitirong nani kayay. Iko na antete ngay, abo ni ngay. Naku kami ito pa yarang ni memere. Imahin ni kinagin, nawatakin tatapa sa iyo iro. Ita ko pati tiyaro at kay sipong, kanga tiyara ni Beka ni Bari, tiy sipong, kaka nga, Bari tiy sipong niya to, tiy sipong inano. Mangkaya karuan din ako yon, noryon kuniaroy. Ay takin na mananong tatay kayo, sagin tinanon ni kamu, matinanon tangiram. E pun na si tatapas siya. Akan ako nakakaya, pati raisi na. Tarati pa ipara. Ay bebet yan ni rakit, man. Ate man nari bebet yan tatayo. Sinakira Joshua taro mauri, are kari kakarawa manap. E kakira Joshua no konte pongin taro mauri, ayaw ni kaya kiya Joshua. Pau! Payo bukin. Anya tayakin nan jarwa kanganang warireke. Ay na nang ipepete na ko rin sa tayo kay, maukantan nga pa sinatawa pa tiriri. E apo ni kami ni kevetatan. Eran na Yesu ron yuan pat, pwede siya keve ngaya, te sapara ni keve, tamayatani keve, apon, ay pwede pura keve ya kirikaron. Di? Angaya siya po ni kakakangain dapat ay, anong ko eri te keven, yagan na itong yaran na, papasit itong na sinakabuhan pa yung tayo kay, to te keven niya, tayo kayo po nung kanantagin, pachuan niya, te keven tap chuway ro na ako, kaya nga siya kagani. Matatan, apon muton dikit te keven. Hindi ka nga itiatwa, na kundi yawa, tayo ka atatan, kanna. Tayo rin nga sa kayan, atatan, tinga. Atiatwa, ano ko na matyang ka na ko kanna, atatan, kuha ki matya. Antokin siya tayo, matya ni yawa, matya tam, siya penin ni matya. Ngayon, paano ko na kulan na nakikitatan? Kuno na tatan, Yaki kaunta ba jomatan nimisyan ako. Kaunta ba na tayo katiyas ko. Ni kebe na jomata yay. Ang ngayon bugin angge, epon ka ngayon na tayo kayesun, mato isu ko mato wana. Aki ba hindi nuwen tiyas ko, ka nakakain ako, tewe. Merin na niya tawa na tayo katamaw, ari karo. Saksi tayo ang prophecy na ram. Ang ngayon nakakain ako yan, ako mayroon kami, akam kakarawa. Pray.
Abone sebarang gete ire ya waru ta kinta tamu ya rorin geru. Awata ta karu aka nga to korage ga mane. Ara to korage ga ya koron manging. Kai song no inara tata. Ari an naron kana kuruna kinta tamu ya rori. Kana ko tata ni kiribas. Aja tata ni ane na te bayana no naki. Ari kana ko kain masare ko mena igai. Ako ko nam tata ni masare. Anyang kanya te tata ni ane na ngaya ka. Saki kari re waka yar kai sa song no tata na. Mga ko tata ari aga yung ano nam tata nakakin. Ako na ko runa bayang blessing kayo on the Facebook. Ay pun tayo ginayo mananuwa ko. Nagiging ako yan aga karaway. May kawag kita kami atat. Ano yung kangay jaman? Bambarum bam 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 bam. Ang kanya pa yung kanya ari ko pare. Nakiamuan ni kiro yate pa yaring geru na kiro tamo yaroy. Aki tata nagyakaka. Abon tata roy. Nakakin tuwe mena iron to wayo. Kamerunga. Ronna. Ati masari mena kay. Ayong tatakan yung na tata ni masari. Anang kan nirwana kiro tamo yaroy. Ngayon nag tata niya na the foreign language. Mga nako, ko tata, awag kayo ng namtaka. Anyang kanya sa tata niya na. Anyang kanya tata nagyakak. Ay, karaw ta kang kay, dahil ginayo, ikaw ba na mata tayo, pare tata, ni bonje siya kaya. Ay, nako, yara. Ya, pirin ako. Yun nga teman na tatay, ngayon rin tawa na dahil ko. Ay, yun niya kinaban tatay mo. Ay, sila, antay ay rom. Ya to nga rin dyan. Banay ko. Ero ko di missionary. Ngayon tataro. Ina na ko may yata tayo mo niyo. Ya sabon niya tayo mo niyo. Ay tatan bunti siya kiwe. Ero ko di wari the principal. Uwa ta Diyos 5. Bunti si Bawari kito wari. Niniya kiyari. Ay suwang agya nga. Kami nipilin ako. Okay? Bari ame ako. Ngayon tatan nanya na wak. Kanya ka nga itiya to. Atay kan na. Atatan kan na. Tadapas ita kayo sipong. Siyaki, warang kan. O nga ito tapas, kapag ko naan karawan tapas, sila ko po nanoyay. Warang kan niya tiyak kinukuruan. Kosos, tipi mawa, ay nanumakay agi ay siyaki. Agi atawa na suwa deswa, na ni magina ni Yesu. Go, kana sita ko pa, ngayon na naman ta deswa ay kasi siyaki. Deswa, o ni magina ni Yesu, bahay kay karan ni kakawag kawuway ka. Kawagin ang suwa ka. Yayin kay, tirong-rong ay ito kinta kaya kangay. Kana ko rin magina Joshua, iapon siya na ba? Kawagin man kayo na ako nakawagin isuwa. Eray ni kaya karo tirong-rong wanya, bawrong kaya kuro po kinakuya irom. Akana ko rin bawrong na kuya irom, tamang ko rin tinunga, tikimutin ni Matawa na. Surwa Joshua yain dyan magi. Sinak. Masikatim Matawa. Kana ko po ni magina roy Joshua. Ye kanta ni ngaki pakuru at Joshua yay. Ko kati mato at Joshua yay. Men agiri ki Joshua para awatam. Ari ko nang list down na rin. Ang yaki kayo mo ante po ngay. Yaki veri ni bure. Yaki ira. Ang kanta ko ara. Yaki taro mauri po ay kakarak. Ikawagin at tapos. Iyaring daw awat at Joshua rin. Sagyan na rin ikawagin na. Kana ko rin magin at Joshua. Akawagin na. Iyapunili ko na. Kuna para ko tangin at Joshua. Orang kaya dia pun kangai, ya pun ni magini ko na bani karo ko timat. Ya hari apa tera kawagin ante pong ayo atera bae gari kinako, mangka ko tagin na bana pun nak, ya pun tahu na baikan. Kain di si pong agi to kinatong agba. An mga kakang ibig, ge? Ori pun na bana takat ya to. Nakoy pong ati pimatewa na kibunay siwa. Enatong agi romi te peg ba kamara, pag yoy nang kaya mga ugina, mga wan, may akin na kana na limang kaisa. Teswa ka wati pimawa, ita yono pimawa, tuwa na nakon pimawa, ita akin nagpate ko kay kakaura at diay nanon pangapangan ni Pailin Teswa, te ko kay kakaka na irikon te pek. Meron ka na kang Teswa tay kang ipeki. Yapon siya na. Sinakata at diya tuwa ni mga uruari tekin. No. The Seventh-day Adventist Church. Kabara-bara na batirabugin na kay the Seventh-day ngayon. Kakain siya kay Sibong. Ibugin na baskawa kinatatapas at kay Sibong. Kosos, tipi mawag po natin may suwata ko tayo na. Ayaw ang tirakon na kunsay nari. Ayaw na ko ba na buwa kaniya na sinakita pamang. Agya kakawa kinanaswa Yeswa. Mantawa kasutan Yesu. Ay kay ginagiya naman tat Yeswa. Yairo yan naswa Yeswa.
Aya iro ya kosyota ni Yesu. Ate na kosyota ni Yesu. Te kosyos te merwa kibuna te buina. Ay katoro bubuan ni poberaki dari kinuana. Panyatoro meuria ngaya taku. Pondom toro ngai. Oro yana bentoro tarim. Ay kaya iro ya na kosyos Yesu. Kona toro meuria te Yesua. Kona toro meuria te Yesua. Emang kina patatakai. Kona toro meuria te Yesua. Ari ti ye tianera. Ari kona toro meuria te Yesua. Ari kari kakaro me naba. Ari ko kira te pogere te sino ko te makoro wabu kibuna te bima te wana. Ati kibu te bima te wana anya ko kira na konte kari kibai. Kona toro meuria te Yesua. Ari kari kakaro me naba. Kona toro meuria te Yesua na pong ari tap. Kona toro meuria te Yesua te 70 te kaisipo. Ati rata kina kimuina. Pana ko so Yesu pun tamoy te tete ni prophes. Kinakia anama te Yesua ay kakawa kinana suwa Yesua ay tamoy te tete ni prophes iroya. Pun nakia te karesan te nabayo raw kakawong roy. Pun nakia te karesan te nabayo ayasan ko sinako te tete ni prophes. Apun no yo iroy ante paan na nateka Yesua ni kwawa ni karuwa pong ay kay irarikin na yasan kana ko ati karisan kaisipong. Asin nakanganataan? Sinataan Diyara. Aritan 7 day ay Adventists. Emi, teman na tawa. Angge mi tawa yo. Ate kinaki, payamani ngamina. Ate man na tatani kay. Ari anagi, mayroon taram. Yakabara ate mi yan, sinakawari rin kaya tinurong way. Ay ako ate mi ari maning ate uwi ari. At ako tuwa ko mi. Kunora te buwa ari tata. Asuna te kora. Papana te sirawa. Babasina te bronze. Wana te bish. Rauraun wana mam bish mam tano. Kunora te sibu te wana papa kamay karawa. Ayo riana ko rapatan te buwan. Enapakan ni ngay te sibuan. O tira tekan dungurong way kayo. Tekan tayan tau teka. Apa kaya tau teka kan? O sa minayan te tayayo. Ay esara ni rayay pati na Adventists. Tani kan tani nga bakan te sibuan. At ako nasira kita tayo rigay. Ponte kuwawa bakan ng masibuan. Sagawa sibu. Anasibu te paipara. Ay kangaro ni bakana. Imain na ako at abakana. Di tayo ni promise. Raon te tayo rigay. Maguri ni mawa merwawa. Ikakawag mo at yung yaba. At yaba sa takarwa yan te tayo rigayo. Yan na nasuwa ti aswa. Akayan te taro mauri. At te taro mauri ni ngay. Hindi po nga te kay sipong. Bata ko na tayo ka Betio. Mataan suaswan te tayari. Ni maguri ni mawa merwawa. Riyairi kiran na nun te aswa. Nako niran na noya. Amat. At tayo singgan. Kanasira rin na nun te aswa. At tayo po doon kaya sira na nun. Nako na siri na noya amat. Para kanasira na nun te aswa. Sinabihan kanya na ta. Aron. Temi ari taginagi. Dani ra temakuru wawa. Ante sibu ari yona ni baka. Yona kawai na ni baka. Taginagi kay te buaka. Taginag bayi gari kin jawan na. Mata wabu mawa kanya kaniginayan do ko ni Yesu na to kinanap. Mate siragi. Sinamena yang kanya na baka te sibuan. Kaya kanya siragi mo anyan sa tayo rigay. Sinakakira mo na kung panayaan ni Rai katiniman na ikay. Sinakakira mo na kung nanaswat yaswa. Kanasyo kinakon na naswat yaswa ro ikamtangira kinta tayo rigay. Ang kanya, sinari kipatani kanta ni nga, pakanta sibuari. Adventist yung kanya, anya na nona. Makangaron pa kanta sibuan, atiraron pa kanta sibuan na nakuntihan na bayo, raong ta tayo rigay, ngayon naman kami, nakuntay rikin na paningabong, the do days on fire. Patakaruan na natakat yaswa. Ay nakakiri magkiribas, tatakan ni kamaw. Kambasin na pa. At yatwa nakapayin kami. Sa sangari ko po na tanong tan matang sa boya. Nagrarabaron de maruro ate terari despas par sa sandong raigin na
gere ora to yan mengam on the Facebook to tirarik ke yang kita baru de to kongora itu penang matata ke komang apun nugriga kyo nago warware meriki bo kiasan ra to beru ruwa kirek pa yo konda iregerik to kukan ke matata ko ye serang karabar as ka kaita on basta tabua ibukin kanon tespanga at meruru aresan karena gua ibukin ka ngoraya kira hinon tairi ka tamaru ayo sabsi ya kan de ya ko sa fop pa kana gua kureya to karana kain di pikir mo kana kam torai mama kata urai kami mina atau ikan nara ngasar urung na bandra kan tutukin karon nara ara program hinon tairi kayo ayare sa sabsi ya tanana pa karena ko ispangaya ka wa korai kai amina sa kabani na ba tetaro asa ubusi ara misinare bay pikir mo bay kata uraya ibukin kainan nara ara rawakin on tari kayo kanapa tandanan ay nako imiti tayo asa boyeri kara tandanan ay kayo tiyak Hey, hey. Just. Hey. Hey, hey, hey. Testing. 1, 2. Hey. Niklavai mete merua himeku oira rome kai apakah Betio
Aya sanga boya tandana raba kandi ko sa boya. Ay rara pa inom te tayo dyan ay pepa kanana buske to ang kami yare kamu kan sisiraki kaya ni kamata to ay bugin na misrak yay pepa kanana kabutaki kaya kan Korea misrak ang kanya ko na ni mangara kaya kagin akong tingapong kaya yare tani kapusi pepa kapusi mi pepa na kaya tan dungora ang daya Korea sisrak pa na mga kunani kaya kagin akong tingapong ay sisrak kain te teraray pikir beo kana ka menay kay sa pupusi kama kaya kana kumuhay kay ibugin tunga na miyanan wara ka benan na ng kandes na pupusi ya kain de korbu okay yatara roy kan tinikora okay angwa min ayanan kain korbu asa kain na baka naman tayo kayo okay ngayari ay punta ka rin karapara mo ni kahit ako na koimi tanong kan nagpasinda ba ibugin dokomi ay ibugin na mitay akan kuram nanganira inonde titayri kayo. Kandara ba kain ibigin mo? Ina ko mi karon na yo kain korbu kama katawran kami na kun narimina. Kanda ba? Ayan, sabuyan ang tanda na eh. Sabuyan. Iya, saka ko ngayon pa. Kaya na rin ang nila, kapuyero, kanukuron, radayin kaya, rapukan. Kanta pa.
Eraraba ge asungai pai menayangkai ngai sakan do kuntu mengare ge eraraba sangani yeri kuboya kain pikir be makuna yarang tamaro kain korum sabu si kami kamana ko mai ayang nana rakpenen nana asa kain na bakan on rawak min kunami ayu asa boya kain korum sa boya kain korum ayya ma kaya na mamita punta na ni hari kita ya semua orang mana orang main itu gini loh ya ayya semua yeri kita tanda na kita ya Ayo tan kamus beba kemamon da wagi nami kamus beba ini nonton channel ang kana na ba asa kemamang arikoy akama Hey. musi may basna poposi kay ke kandara ba Hey. Hey. Hey.